Hello, may ka mag-shoutout. Good morning, good morning. Good morning, good morning. May ka shoutout guys. Shoutout. 2 million people in the house. May ka shoutout. Good morning guys. The buds. May ka shoutout. Hello. Hola. Hola, hola. Good morning. Enda Salumo. May ka shoutout. Enda Salumo. Thank you for coming.
Thank you, thank you. Ayan. Good morning, the buds pile. Good morning, good morning. Hindi malag... Ano to? Big love shout out. The bud pile. Kaya pala. The bud pile, good morning. Dan, XXX respect. Good morning, my friend, Dan. And how are you? Dan, XXX respect. Thank you for coming, Dunk. Dunk, respect. Respect, Dunk. Brainy, Maxi, where are you from? Why is it bright over there? This is my live stream. I'm here in Saudi Arabia. I'm a Filipino citizen. I'm working here in Saudi. Brain, Maxi. But you are from, my friend, Briani Maxi. Where you from? What is your country, my friend? Brainy. Yan. Canada. Oh, give support my super chatter, my friend. Canada. For copy only. Please send my live. Give me super chat, my friend. I'm a beginning to my channel. This is my new channel. I don't have revenue. Please support my super chat, super sticker, and members. Canada is good. Cool. Please support guys, and send my super chat or super sticker. I need help to support my super sticker to receive my pin because I have no dollar of my revenue. My revenue is zero balance, no have dollar. 100%. Good morning, guys. This Saudi is morning time, 8:30 a.m. in the morning here in Saudi. Wait a minute.
Support guys. Please support to my live. Thank you guys. Briani, are you boy? Briani or girl? You are girl or boy? Briani Maxia. I think you are girl. Yuri Brino Prepare Upasao Brasileiro. My friend, comment English. I cannot understand your language. Pedro Berreira de Luz. Oy. May love shout out Pedro. How are you, Pedro? How are you, my friend? Yuri, how are you? Thank you for coming. Shout out, Yuri. Shout out, shout out. Nisi English now so Brasileiro. Nisi English now so Brasileiro. What is Brasileiro? You are from Brazil. Okay, you are from Brazil, Brazil. Thank you. Shout out to all Brazilian. Brazil is good country. Speak English, guys. Please speak English and document English, guys. Basic sabi falar brasileiro. Brasilio. Brazil. I love Brazilian. Where are you from? I'm from Philippines, but I'm working here in Saudi Arabia. I'm here in Saudi, my friend. I'm a Filipino. You are Brazilian. Shout out to all Brazilian people there. Quick Cam Form, where are you from? Ayan. Shout out quick and Form. Ayan, quick and Form, big love shout out. I goes the double call. Here in Saudi, it's too much cool. This morning, too much cool. Not same Philippine. Philippine is little cold. How about the how about the Brazil? How about the weather of Brazil, my friend? Too much cold or too much hot? And Michelob shout out Pedro Berriera de Luz. And Michelob shout out 8 million people in the house. Please support my super chat and super sticker to receive my pin because my revenue is 0. Please send the sticker and super chatter.
Jalan Beep. What Jalan Beep? Jalan Beep. I cannot understand Jalan Beep. Jalan Beep. I understand English. English, my friend. English and Filipino language. But the Brazilian language I cannot understand, my friend. Ayan, big love shoutout. 6 million people in the house. Big love shoutout. Thank you for coming, Pedro, Yuri, Quick Form. Thank you for coming, my friend. Quick Form, Yuri, Pedro. Ayan, shoutout. Jalan Bip Al. Jalan Bip Al. Jalan Bip Al. Thank you guys. Ay. Thank you for coming guys. Give thumbs up guys. Don't forget the thumbs up. Thumbs up. Ay ghost. The doll ghost. The doll ghost. The doll call. Ayan, the doll call. The doll call. Ay ghost. The doll call. What do you mean the doll call? What do you mean? I ghost the doll call. What is doll call? Here is very cool. Kiling kwa BCA. Qui Lingqua BCA. Thank you for the support. Thank you for the support guys. Mega love shoutout. Good morning. Good afternoon. What time there, my friend Pedro? Bel Beera. The Luz. What time there, my friend? Are you from Brazil, Pedro? You are from Brazil? Brazil is good. I love Brazilian. Yan, may kaming shoutout guys to everyone. Don't forget the thumbs up guys. Thumbs up. Thumbs up guys, thumbs up. Thumbs up, Malom, thumbs up. Thumbs up my live. Don't forget to thumbs up. Don't forget to remember me. Don't forget. La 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 la. Give me thumbs up guys. Thumbs up, thumbs up. Mega love shoutout.
love, shout out guys. La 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 la, la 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 la. Million people in the house. Big love, shout out. Big love, shout out. And thank you guys. Good morning, good morning. Good morning to everyone. 2 million people watching. Thank you. Thank you sa nakabidyo dyan. Big love, shout out guys. Good morning.
Thank you, 3 million people in the house. Mega mega love shoutout. Mega love shoutout, guys. Main, it's name. Main. How are you, Main? Hello. Thank you for coming, Main. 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 Main is not name. Me is not name. Is not name. You're not is. You're the. What is your name? Main. Because your is main is not name. Main is not name. Hello. What is your real name? Main. Thank you for coming. Thank you guys. Mega love shoutout guys. Good morning to everyone. Good morning, good morning. My real name is Hans. Okay. Hans. Where you from country, my friend? Main, where you from? Are you Brazil? From Brazil? What is your country? Which is your country, my friend? Which is your country? Oh, Germany. Good. Germany is good. I have friend. I have lady friend from Germany. Filipino friend. Staying in Germany. The channel name is Maria Pinay in Germany. One of the Filipino friend from Germany. The channel name is Maria Pinay in Germany. German is good, very cool. I have German friend living in the. Okay. What name? What is your friend name? Your friend is boy or girl? I have German friend. I have German friend living in the Philippines. Okay. Which in the Philippines? Which place? Manila? Manila or other place in Philippines? Manila. I'm from Manila. I'm near in Manila. My place is near in Manila. Manila, Philippines. Your friend is working in Philippines? Your friend, German friend is working? What what is what is the work? Manila is good. Beautiful place, Manila. All happenings have in Manila. All happenings, Manila area. Manila is a big city in Philippines. Capital city in the Philippines, Manila. Freelancer. Okay.
freelancer, your friend is freelancer in the Philippines. Only visit and you are not going to Philippines. You not try to going Philippines, Main. Manila is good place. Mikalop shoutout. I stay in Germany. Okay. Are you married, Main? Married in Germany? Are you married or single? Okay, what is your business there in Germany? I think your business is good. You have a company? Main is name girl name. Main. Are you girl? Main? 3 million people in the house. Mikalop shoutout. Thank you for coming, guys. Main is, you are a girl or boy? Main. I think you are girl. I have a music production company. Good company, ah. I love music, my friend. Music production. I have music production company. You are a girl. Thank you, Main. Thank you, my friend. I'm working in Saudi, but I'm a Filipino. I'm working here in Saudi in running 12 years. I start working here in Saudi 2013 until now. 2013 and until now 2025. Gorilla, Miglab shoutout. Thank you for coming, Gorilla. Okay, connect to the one I pin, guys. Gorilla tayo. Like that. Thank you, Gorilla, for the like. Thank you, guys. Thank you. Like done. Thank you. Genesis Stewart. Hi, Migrab shoutout Genesis Stewart. Thank you for coming, Genesis Stewart. Thank you for coming, my friend. And please support to super chat, guys, or super sticker. Eli Thompson. Hi. Thank you, Eli Thompson. How are you, my friend, Eli Thompson? Are you from Eli? You are from US, United States? Are you American? Eli Thompson. Good. Thank you. No. Which you from, my friend? Which country you from, Eli Thompson? Which country? Australia. Okay, good. Australia is good. Too much cool, Australia. Australia is coming rainy season. Rainy or no rainy?
Australia. 3 million people in the house. Mega love shout out. And please support to my super chatter and super sticker, guys. Mega love shout out. Are you Filipino? Yes, I'm a Filipino. I'm a Filipino, my friend. I'm a Filipino here in Saudi Arabia. I'm working here in Saudi. "12 years working here in Saudi Arabia. I'm stay here in Riyadh. Riyadh, Saudi Arabia. I'm 50% Filipino. Why 50%? Your mother is Filipino? Your mother is Filipino? Or your father is, why 50% Filipino? Yeah. You speak Filipino language? Tell me one word, Filipino language. Magluto na tayo? %50 Australian. But another 50% is Filipino. 50% Australian, 50% Filipino. Your father or your mother is Philippine? From Philippines. Oh, adobo. Adobo good. Very delicious. Delicious food, adobo. Your mom. Your mom is Filipino. What is your mother's name? But your father is Australian. Okay, now I understand. Lovely birds. 6 thumbs up. May love shout out, kuya. Thank you, lovely birds. May love shout out, lovely birds. Yeah, Biba. Thank you, Eli Thompson. Gorilla, thank you. Biba, your mom is Biba. Biba, your name, your mother's name is Biba. Biba, that's my mom name. Biba. Biba is good name. Lovely birds. Mega love shout out. Lovely birds. Who is lovely birds? Thank you, lovely birds, for coming to my live. I'm watching your video, my friend. 4 days ago video. I'm watching. Lovely birds. Thank you. Yan, I'm watching your ads in your video. Lovely birds. You have ads. Thank you for coming, guys. Lovely birds. You're welcome. Taga saan ka, lovely bird? Taga saan ka? Do you like sinigang? Oo naman, sinigang. I like sinigang. Working, watching pa rin, lovely birds. Kala ko English ka. Tagalog ka pala. Ayan, nasa ads pa ako, lovely birds. Sarap kaya yung sinigang. Pang 1 month pa lang. Ako, kamo-monetize ko lang noong January 20. Wala pa nga akong pin. Kamo-monetize ko lang noong dito may sa Japan, pero taga London, taga Tondo dyan sa Pinas. Okay. Hindi ka pa na-monetize, lovely bird? Hindi ka ba monetize? Ilang months
ka-share bago ma-monetize. Ano lang, 2 months. 2 months na ako na-monetize. November ako nag-start dito sa YouTube. November 8. November 8, in 2 months nakuha ko yung na-monetize ako. Nag-ano kasi ako, mag-screencast ka lagi. Screencast kasi ginawa ko. Doon ako nakahatak ng mga viewers. Saka ano yung WH, doon ko nakuha, kaya mabilis ako na-monetize. Ganun ang ginagawa ng mga baguhan. Oo, mag-screencast ka, subukan mo screencast. Yung mga games, try mo mag-screencast. Love the Birds. Nasa Hong Kong ka pala. Ang daming ano dyan, yung nabibili na, saan ka nga? Japan? Saan ka nga? Dito may, Japan, maraming ano dyan. Maraming games na ano yung laruan, yung puzzle game. Yung mga ginagamit dito sa Saudi ng mga nag-YouTube. Mga from Japan yon, yung mga games board na ano, puzzle number. Bili ka nun. Yun ang nagtitrending ngayon, yung mga games. Mabilis ka ma-monetize. Kahit di ka muna mag-live. Mag-games ka lang. Screencast. Di ba may screencast dyan sa live? Marunong ka ba nun? Screencast na live? Yung ang ipopokus mo lang ay yung binidyohan mo na naglalaro ka. Kuha mo ng video, tapos yun ang kuhain mong pinakang ano. Yun ang makikita sa live mo, yung nag-games. Yung puzzle game ba? Bili ka doon dyan sa ano, marami dyan sa Japan ng ganong laruan. Yung huwarong daw na laruan. Ano yun from mga gumagawa ng Korea, Japan, mga ano. China. Marami dyan. Dikit ko sa'yo si Unisan na, yung second channel ko. Munin na rin to. Dikit ko sa'yo ito, Lovely Bird. Hindi pa dikit to. Dikit ko sa'yo. Dito ako sa ano mo. Sa iyong uwak. Uwak ba to? Ano nga sa ano yung crew? Ayan oh. The Beauty of the Crew. Uwak nga to, crew. Crew. Yan, dikit lang kita. Tamsak number 51 dito sa ano, The Beauty of Crew. Yun na lang lagi. Ako gabi-gabi screencast ginagawa ko. Ganun, gabi-gabi, araw-araw gabi screencast ginagawa ko. Minsan nakakatatlong live nga ako sa isang araw. Screencast ang ginagawa ko. Sa 2 months na monetize ako. Yung mga kasama ko ganun din. Ang bilis na monetize dito. Pero may dati na akong channel, Unisan Pinoy OFW Vlog. Matagal lang muna yun. Itong naka-live na to, bago lang ito na muna nung January 20. Bili ka doon ng laruan, mura lang yun dyan. Bili ka ng laruan na ganun, yung puzzle game, yung mga number, yung binubuo. Kung napapanood mo siguro yun sa mga nagla-live. Yun ang ano, patok. Marami ka makukuha ano pag nag-trending yung ano mo, yung video mo. Marami. Ako, nasubukan ko talaga, 200 na higit 1,000 views ako. 200,000, 207,000 views sa aking screencast. Kaya mabilis ako na muna. Nathan X Rel. Nathan Cheryl. Are you Filipino? Yes, I'm a Filipino. Nathan X Rel. I am a Filipino. Nathan, I'm a Filipino, my friend. Still watching pa rin, Lovely Bird. Ganun gawin mo, Lovely Bird. Ano pa lang FB mo, Lovely Bird? Add kita. Turo ko sa'yo. Ayan, pwede kayo mag-ano dyan, magpa-super chat pag gusto nyo para dumating na ang ating pin. Para magkape na tayo. Wala pa tayong dollar dito sa aking YouTube channel na to kasi bago pa lang. Kailangan ko ng ano dito, ng support nyo para magkameron tayo ng dollar. No, not Melita. Okay.
Saan ka sa Pilipinas? Tondo? Lovely Bird? Taga Tondo ka pala. Ayan. Full watch na, Lovely Bird. Hindi kita nakita. Dinikit ko sa yung Onisan Pinina OFW. Yan, nagbakas ako dito. Magbakas ako dito. Yan, may bakas ako doon si Onisan Pinina OFW. Thank you, Ma'am Lucy Warrensworth. Tondo ka pala, ma'am. I'm living here in Riyadh. Here in Riyadh, my friend Nathan Cyril. Philippine, my province is Quezon province. Nathan Cyril. Quezon province. I'm living there in Quezon province, Philippines. Yan, Lovely Bird, di na kita nakita. Yung second channel ko, yung main channel kong isa. Dumikit na doon. Thank you, Ma'am Lucy Warrensworth, for the support. Main channel ba ito, Nathan? Tingnan ko ako main channel. Jakita kita pag main channel. Ah, hindi pala main. Ano lang pala to? Tawag dito. Salamat, sir. Sige, mamaya ko add kita mamaya. Thank you, Lovely Bird. Matagal ka na dyan sa Japan? Matagal ka na dyan? Patikimin mo nga ako ng lapad dyan. Baka may pampalipad kang lapad dyan, Lovely Bird. Dyan sa ano, sa dollar sign. Para magkalaman na itong revenue ko dito sa aking ano, bagong channel. Palipadan mo ako ng isang lapad yan. Kahit 1/4 lang na lapad. 3 million people in the house. Mega love shoutout. You're welcome, Lovely Bird. Not Milita Inad Takada. Takada, ano, Japanese, ano ba yan? Japanese na apelyido ba yan ng ano mo, mister mo? Takada. Apelyido ng mister mo yan? Takada. Milita. Not, ano doon? Not Milita? R ba yan o T? Not Milita ba yan? Not Milita or Normilita? Parang namali lang yata na spelling. Ayun, 3 million people in the house. Mega love shoutout. Thank you, guys. Mega love shoutout, guys. Huwag ka na mag-live muna, Lovely Bird, mag-screencast ka na lang. Screencast lagi gawin mo. Habang hindi ka pa monetize. Mag-screencast ka muna para mahabol mo yung WH kasi mas mabilis makakuha ng WH pag nag-screencast. Mabilis ma-monetize pag nag-screencast. Marami nang nagpatotoo niyan. Marami naming nasubukan. Dalawang kasama ko dito, sabay-sabay kami nag-screencast. Na-monetize din sila. Ang bilis lang. Napakabilis ng WH pag screencast.
Kasi pag live, konti lang nakukuha yung ganitong live. Konti lang WH na nakukuha dito. Pag ganitong mga live. Ang purpose mo lang dito minsan na yung WH din, makakuha ka ng WH. Tsaka yung minsan may magpa-member sa'yo, magpalipad, ganon. Parang nga di kita nakita dyan sa ano ko, dito sa Dugong Bicol, Lovely Birds dati. Kasi may comment ako doon sa uwak mo na yun eh. Dikit na itong Dugong Bicol sa Lovely Bird mo. Yung isa kong channel ang bagong dikit sa'yo ngayon. Yung Unisan Pinoy OFW vlog. Yan, bagong dikit sa'yo yan. Thank you sa mga thumbs up guys. Mega love shoutout. Good morning. Nathan Cheryl. Nasaan ka na, Nathan Cheryl? Come. Live. Live. Breath. Nathan Cheryl. Thank you Ma'am Lucy Warrensford. Lovely, nandiyan ka pa ba Lovely? Lovely. Salamat sir. From Lovely. Family of people watching, thank you. Lovely, where are you, Lovely? Not Milita. Not Milita, Inad. Other guys don't like, I give you more bro. Thank you. I will come to you. This one, now is after dry. Oh, it's already open. Okay. Half I take, half I use. Balik ang signal ko. Restart ko. Sana hindi mawala. Balon na. Hindi na. Draft sardinas. Tsaka sa itlog. Bagay daw. Kunwari lang yun, mamaya ubos natin yan. Huwag kang pisyan. Tami Emplada, shout out, Lovely Bird. Which country? From Philippines. Meron naman to. Tami Emplada. Ay, saan niya pa yun? Sa yung live ko. Bala ko para maka 5 oras lang. Magtatatlo pa lang nawala na. Lakas magbigas no? Bukas na lang tayo para magigib. Lakas magbigas no? Oo. Huwag mo yung ano mo, mabalagay naman sa'yo, mabalagay naman yung ano mo. Lagayin mo, malagay naman. Kaya maglamay yan. Bila kahapon, out of data na naman. Thank you guys.
Hindi pa rin na ano. Nandito pa rin. Alin? Yung live ko. Pero mahina talaga siya oh. So, i-add ko na to. Ba't yan? Nagkat marami bang bisita? Wala na, hindi din alam. Dami kanina. Marami nga kanina, kanina yun, oh, tira mo, taka, paano yan, nag-ikot-ikot, oh, hindi pa rin bumabalik yung signal, oh. Baka babalik yan. Kaya mo lang. Kanina pa ito, eh. Forever young. Naka-ano na rito, naka-off na, oh. Wala na yan. Grabe naman itong ano na ito. Forever young. Bigyan ka shout out to everyone. May mga bisita natin. Love this naman. Nawala na yun sa'yo? Hindi ka naka-recover. Yung bisita mo nawala na. Wala nag-share nga. Ganun talaga pag ano, yung nawala ang signal. Ayaw siya tayo na matulog. Hmm? Ito, hindi ko diyan malalili ko yan. Nag-automatic naman na yung ano. Ben. Ayaw, ayaw. Ben. Son? Sige, Pilipino. Alex, ano yung kapal mo? Mga Pilipino na, India. Pilipino dyan, the kitchen. Dito na wala ang tao. Dito sa monitor may tao. Dito sa kabila wala. Oh, too much blessing, ha? Blessing. Ayuda ya? Ayuda. No. Yes, yes. Oh.
Ayun, nakamute pala ako. Sorry. Nakamute pala ako. Napunta ko na yung ano mo, yung nakapalo na ako doon sa ano, nag-commit ako doon. Yung binigay mong name. Yung itong Dugong Bicol, dati nandikit sa'yo ito. Oo. May commit nga ako doon sa yung uwak mong ano, in-upload, yung crow. May comment na ako dati doon itong Dugong Bicol. Kaya siguro nakapunta ka dito na. Nadikitan na kita dati. Pero yung Unisan Pinoy FW yun yung una kong channel. Monetize na yun. Kunti na nga lang kulang nun. Patikimin mo nga ako ng lapad dyan. Lovely bird. Pa-super chat ka naman sa akin, no? Para magpa-super chat ako pag money ka na. Magpa-super chat din ako sa iyo. Ano kasi ito, kailangan magka $10 para mapadalhan tayo ng pin. Kailangan magka-dollar. Oo. Salamat. Sige lang. Okay lang, no problem. Ano, hinahabol ko dito maka $10 ako para ano, para mapadalhan pa tayo ng pin. Ganun kasi pag hindi ka pa naka $10, hindi ka pa padadala ng pin pag na-monetize ka, ba? Kagaya nung 20 January ako na-monetize. Sige lang, salamat ha. Magla-live ka ba mamaya? Mag-screencast ka na lang. Huwag ka na muna mag-live lang ganito. Importante makuha mo yung ano, yung pin. Pag nag-apply ka na ng, halimbawa nakuha mo na yung WH na 4,000 WH watch hour, at saka yung pag ano ka na, pag eligible ka na sa ano, yung padadalang ka ng pinon pag kay monetize na may mga ads na yun. Pag nag-fill up ka ba na doon sa ano, sa step to, pag nahabol mo na yung 4,000 watts hour, may sasagutan ka doon. Yung address mo, ibibigay mo address mo, pangalan mo, tapos doon ipapadala ang pin mo para magkamero ka ng sahod dito sa YouTube. Mamaya mag-comment ako doon sa ano mo, sabihin ko sa'yo kung paano. Pagkatapos ko mag-live, paliwanag ko sa'yo. Screencast ang gawin mo. Screencast na lang gawin mo muna habang hindi ka pa, para makuha mo yung watch hour mo. May step 2 kasi dyan sa YouTube Studio. Sasagutan mo yon, step 1, step 2. Pag nasagutan mo yon, ibibigay mo yung ano mo, pipilapan mo yung pangalan mo doon. Saka yung address mo, yung talagang address mo sa Pilipinas ilagay mo, wag dyan sa Japan. Kasi pag umuwi ka mahirap magpalit-palit pa ng address. Dapat ang bibigay mong address doon pag na-monetize ka na, halimbawa nakuha mo na yung 4,000 WH, sasagutan mo yon, ang ilagay mong address Pilipinas, wag dyan sa Japan, kasi doon dadating sa post office nyo dadating yung pin number yon. Sige, akong bahala, pag magtanong ka lang, sasagutin ko mga tanong mo para matulungan kita. Para pag magpipil up ka na, yun, sa step 2, pupunta ka doon sa step 2. Makikita mo naman doon kung eligible ka na. May pipilapan ka doon sa Google, YouTube Studio. Kailangan makuha muna yung 4,000 WH.
para maging ano ka na ni YouTube partner ka na pag nakuha mo yun. Kasi pag umuwi ka ng Pilipinas at nag-Japan ang address mo, mahirapan ka magpalit-palit pa ng ano, mag-change address ka pa. Pag pinadalan ka na ng PIN, ano ba, nakuha mo na yung WH na 4,000, nag-fill up ka na doon. Pag nagka-fill up mo, kagaya ako, January 20 ako nag-fill up, maghintay ako ng isang buwan, dadating na yung PIN ko. Ganun yun, isang buwan. Hintay mo sa post office nyo, dadating doon yung PIN mo. Pag ipapadala lang yun, pag may $10 na yung laman ng, pag may nakakuha ka na ng $10. Hanggat di kasi nakaka $10, hindi ka papadadalhan ng PIN. Kaya nga, sa kagaya kong ganitong bagong money, kailangan magkalaman tayo magka-dollar tayo sa AdSense natin. Makikita mo naman dyan sa revenue mo, magkaka-revenue ka dyan ng $10, padadalhan ka na nun. Pero yung $10 na yun, ipaprocess na yung ano mo, yung PIN mo, padadala na sa'yo yun. Within 1 month, hanggang 3 months yun, hanggang 3 months. 1 month, pag hindi pa dumating, hanggang 3 months ka maghihintay. Kaya kailangan magka-revenue ka dyan. Magka-revenue ka dyan ng $10 pa lang. Kahit $10 pa lang. Revenue, sa revenue yun. Oo, ganun yun. Oo. Sige, tulungan lang kita pag may tatanong ka. Pag ano. Nakikita mo na ba dyan, may revenue dyan sa ano mo. May YouTube studio ka ba? Dapat gawa ka. May naka-install ka dyan YouTube studio sa mobile mo o laptop. Pag laptop kasi automatic may YouTube studio nang kasama yan. Pero kung cellphone ang gamit mo, magda-download ka ng YouTube studio. Tapos doon makikita yung mga ano mo. Talagay ko may YouTube studio ka naman sa cellphone mo na ginawa. Doon makikita yung revenue. Revenue mo kung 888. Oh, i-ano mo lang yan. I-go mo lang yan sa ano, screencast. Maniwala ka sa akin. Screencast ang gamitin mo muna. Huwag ka muna mag-live ng ganito sa akin kasi hindi ka pa naman monetize. I-focus mo muna sa mag-screencast ka kung kahit ang kagandahan kasi ng screencast na live, kahit may ginagawa ka, pwede mo iwanan yung cellphone mo na naka-live. Ayun ang kagandahan, kahit may ginagawa ka, hindi ka maaabala ba sa ginagawa mo habang naka-screencast ka. Oo, nag-update ako. Tama yun. Tama yun, i-update mo lang yung ano mo, YouTube Studio mo sa Play Store. Na-update talaga yan. Ano yung matagal ka na dyan sa Japan? Lovely Verbs. Ano na, 888. Ibig sabihin, 3,000 na lang kulang mo. 3,000 na lang. Mabilis yan sa screencast. Maniwala ka sa akin. Oo. Pero bata ka pa, ano? Parang... tricky na lang. Screencast kasi may pumapasok ng mga momo, yung tinatawag na momo.
Yung pasok yung mga viewers mo doon, yun ang kagandahan nun. At di mo sila kilala, at saka tataas pa ang ano mo, subscriber mo. Isipin mo itong Dugong Bicol na ito, itong naka-live ko na ito, alam mo, November lang ito pero 4,000 na ang subscriber agad. Kasi pag screencast dumadami yung subscriber mo, lumalaki ang WH mong makukuha. Yun ang kagandahan dito sa ano. Yung FB ko kasi may reels din ako, hindi ko pinagkabisihan na. Umayaw na ako doon. Hindi ko na pinagkabisihan yun kasi ang daming artist sa FB kasi. Daming bawal. Daming ano, yung mga policy nila mahigpit. Oo, diyan ka na mag-focus sa YouTube. Maganda ang YouTube kaysa Facebook, sa totoo lang. Mas mabilis kumita dito. Sa YouTube kasi ang daming kailangang upload ka ng upload. Ang bilis. Dito sa YouTube, hindi naman obligado na upload ka ng upload. Pero okay din yung mag-upload. Pero hindi obliga na may ka mag-upload, hindi ka guys sa YouTube. Ganun sa FB. Oh, ayaw ko na. Dati nagre-reels ako, may mga sumasayaw-sayaw pa nga ako dyan. Nakakalibang lang dati sa reels. Oh, natutuwa ako dati doon. Pero tumigil na ako doon. Mag 2 years na akong hindi active dyan sa reels at saka FB. Oo, totoo. Yan ang hirap dyan sa reels. Totoo lang. Kaya mag-YouTube ka na lang. Diyan kailangan ang higpit dyan. Laila Bintura, thumbs up idol. Amiga Bob, shout out Ma'am Laila Bintura. Ma'am Laila, padikit naman kay Ma'am Lovely Verbs. Ano yung nasa Japan. Sleeping lang working. Sleep lang working. Thank you Ma'am Laila sa pagsilip. Mabagal dyan sa reels. Mabagal ang kita dyan. Totoo lang. May reels ako, wala kita. Oh, totoo Ma'am Laila. Iniwanan ko na yung reels. May reels ako dati. May reels hanggang ngayon, kaya lang hindi na ako active. Nakapag-submit lang ako ng mga address ko diyan eh. Kumbaga, monetize na rin yung reels ko pero hindi ko na hindi ko na tinuloy, hindi na ako active. Nag-upload ba ako pero bihirang ano lang yung pag nagustuhan ko lang nag-upload lang ako doon pero hindi na ako active talaga sa Facebook at Reels. Sa YouTube ako nag-focus talaga. Napangitan ako diyan nung napangitan daming higpit minsan. Wow. Nakasahod naman isang beses $309 din na. Oh, tagal na nun siguro. Pero malaki rin sinahod mo no, $399. Oo. Maganda kasi maganda na ang Facebook yung pang lang yung pastime lang ka lang ba yung uploadan mo lang kung gusto mo yun lang parang normal lang sa dati nating Facebook nung una na wala pang mga benefits dito sa YouTube. Thank you Ma'am Laila ha. Pakulayan mo nga ito Ma'am Laila kahit 5 real para magka-dollar na ako, para magka-pin na ako. Pakulayan mo nga ako kahit 2 real Ma'am Laila. Pero di pa mimone ako dito na walang arte sa YouTube. Yun ang kaganda sa YouTube, walang arte. Sa totoo lang. Iyon ako na anuhan ako sa reels. Kaya tinigilan ko na kasi sayang yung oras ko ba. Sayang yung mga time mo doon na
Thank you, idol. Lovely bird, thank you sa pag ano mo, tambay. Pag may tanong ka lang, sagutin natin tanong mo pag may ano ka lang. Kasi medyo may knowledge na rin tayo kahit papaano dito sa YouTube. Sige lang, sige lang. Thank you, Laila Ventura, idol. Di makadot silip-silip lang. Sige lang, Ma'am Laila Ventura. Salamat. Sige. Iunahin mo na lang, Ma'am Laila, yung iyong ano dyan, pasyente. Si Ma'am Laila Ventura, ang daming upload nito na ano, mga dance, oh, sa kanyang Facebook. Seven million people in the house. Mega love shout out. Ilan anak mo, Ma'am, ano? Ilan anak mo, Ma'am Lovely Bird? Japanese ang asawa mo? Yung apelido ng mister mo, ano? Yung, ano yun? Takada ba yun? Takada? Mega love shout out, guys. 5 million people in the house. Mega love shout out. Si Ma'am Laila, ano yan, dikitan mo rin, Ma'am Lovely Bird. Si Ma'am Laila, nandito rin niya sa Saudi. Dito rin niya sa Saudi. Parehas kami ng bansa niya ni Ma'am Laila Ventura. Nasa Jeddah yan. Very ano yan, supportive yan, Ma'am Lovely Bird. Dikitan mo yan si Ma'am Laila Ventura. Kasi mas maraming kaibigan, mas maganda rito sa YouTube. Big love shoutout, guys. Nakaisang oras at kalahati na tayo. Yan lang payo ko sa iyo, Ma'am Lovely Bird, ha. Mag-screencast ka na lang muna hanggat di mo na re-reach yung ano, nakukuha yung 4,000. Tapos pag nakuha mo na at hindi mo alam, magtanong ka lang sa akin, sagutin natin yan. Pag nakuha mo na yung WH mo na 4,000, kailangan pasubrahan mo. Pasubrahan mo na kahit mga 200. Mas maganda mag-apply sa YouTube yung sobra yung WH. Tsaka pag ikay mag-a-apply na yung pag nakuha mo na yung WH mo, i-check mo na lahat ng upload mo kung may copyright ka. Punta ka sa Google Chrome. Tingnan mo yung bawat video mo doon, bawat live mo, bawat upload mo doon, makikita mo sa Google Chrome, sa YouTube mo doon sa Google Chrome. Doon makikita kung may mga copyright ka, strike, ayan, tanggalin mo yon. Kung ano i-edit mo, kung pwede mo tanggalin yung music, kung nagmo-music ka sa yung ina-upload, pwede mo tanggalin yon. May love shoutout, guys, sa inyong lahat, guys. Rotay, may love shoutout, idol. Rotay, hello, host. Thank you, Rotay Vlog. Dan Thumbs Lab. Thumbs Lab ba talaga, Rotay? Thank you, Rotay. Rotay. Hindi ka pa monetize, Rotay? Hindi ka pa ba mone? Malaki pa ba kulang? Thank you, Gorilla. Ayan, welcome. Ayan, please connect to Gorilla. Rotay. Kaya sa'yo ako, Rotay. Okay yun, good yun, Rotay. Thank you, Rotay Vlog sa support. Hindi ka pa monetize? Ilan pa kulang mo, Rotay Vlog?
Sige mo lang sa screencast. Focus ka sa screencast, Rotay. Para mabilis mo makuha yung ano, yung WH mo nun. Thank you sa thumbs love, Rotay, ha. Hindi, okay lang naman dyan. Mag-fill up, huwag ka lang i-address mo lang sa Pilipinas. At least pag uwi mo, okay na. Hindi pa pag uwi na, ayaw. Hirap mag-fill up dito, idol, sa Pinas na. Bakit ang hirap? Pwede mo naman fill upan dyan. Kahit nandito ka, ang i-address mo lang Pilipinas. Full name mo, at saka yung Pilipinas na address mo, ilalagay mo dyan. Pag nagsagot ka na dyan, nag-fill up ka na dyan sa ano. Pag na-monetize ka na. Pag nakuha mo na yung 4,000, pilapan mo na dyan. At kasi maghihintay ka pa rin naman ng pin nun. Habang nandito ka at napilapan mo na, at least waiting na yung pin mo. Pag naka $10 ka na, dadating na yung pin mo sa Pilipinas. Abangan lang nila doon. Kahit nandun sila. Ganun ang ginawa ko sa isa kong channel dati. Dumating yung pin ko sa Pilipinas, pinapicturean ko sa asawa ko, isinend sa akin. Yun, tapos ano ko na doon sa Google AdSense. Ganun lang gagawin mo. Pag dumating yung pin sa Pilipinas, hihingin mo lang doon, o paki-picturean nga dyan sa Pilipinas. Halimbawa, picturean nyo nga AdSense nyo sa akin, ganun. Tapos yung number, i-enter mo lang doon sa pag-fill up sa ano, sa pin. Ko-confirm kasi nila yung kung natanggap mo. Kaya yung number na dadating sa pin, Ruth Williams, Judged, ayun, Miguel shoutout, Ruth Williams, thank you, Ruth Williams. Dapat gawin mo na dyan, kahit pag dumating gawin mo na. Huwag mo na hintayin sa Pilipinas, at least tumatakbo yung ano mo. Habang nandito ka, upload ka ng upload, habang nandiyan ka sa Saudi, kahit nandito ka pwede naman yun. Basta ipadala lang sa'yo yung PIN number. Pag dumating yung PIN number sa Pilipinas, hingin mo doon, pakisin nga sa'yo, ganon, gawin mo. O, konti na lang pala kulang mo, Rotay. Thank you, Ruth Williams. Konting kimbot na lang, Rotay yan. I-dance mo lang, Rotay yan. I-dance mo lang yan. Kuha mo na yan. Mahilig ka sumayaw. Ang galing-galing mo sumayaw, Rot, eh. Kaya idol mo ako dyan eh. What sus. Rot William, Miguel shoutout. Naingayan yata sa akin si Rot William. Ilan na lang kulang, Rotay, ilan na lang kulang. My love will see you through. Thank you guys, 4 million people watching. Thank you, good morning. 3K na, wow, kung kunti na lang yan, Rotay. Mga 2 screencast mo lang, 3 screencast, kalas na yan. Maniwala ka sa akin, basta mag-pending. Maka 3,000, mga 20,000 ka. Maka 11 hours kasi ang ano dyan, maganda, Rotay vlog. 11 hours ang gawin mo sa yung screencast para mas malaki ang makuha mo. Gawin mong 11 hours. Every screencast mo, gawin mong 11 hours. Kung natutulog ka, hayaan mo lang nakabukas yung screencast mo doon. Huwag mong bantayan para pagising mo, naka 11 hours ka na. Ayun, malaki makukuha mo. Ganun, di ba? Nakikita mo, nagko-comment kayo minsan, hindi ko na-reply agad kasi iniiwanan ko lang yung live ko.
minsan huli ko lang nare-replyan, dami pa lang pumapasok, ganun. Kasi kahit may ginagawa kayo ng kagandahan sa screencast. Diyan nga mag-focus para makuha mo na yung anong yan. Pag nakuha mo na yan, turuan kita mag-apply. Rotay, turuan kita pag kung paano mag-apply. Message mo ako pag naka 4K ka. Pasubran mo kahit mga 4,200 WH para mas maganda mag-apply. Mas maganda yung may sobra, wag yung saktong-sakto lang. Tapos message mo ako bang anong gagawin, pero kung alam mo naman, okay lang, mas maganda. Ganon. Apply mo na habang nandito ka, mas maganda. Wala namang problema kasi hindi naman tayo kara-karaka makakasahod pa dyan pag tayo ay na-monetize na. Maghihintay ka pa maka $10 para padalhan ka ng pin. Tapos pag napadalhan ka ng pin, ayun, hintay mo ng maka $100 ka naman. Kasama doon yung $10 na kasama na doon yung $10. Kailangan ma $100 mo yon para makasahod ka. Masipag ka na mag-upload, Rotay, yung mga dance mo dyan. Upload mo yan sa YouTube, mas maganda yan para marami kang mabilis kang magka-dollar dyan. Yung isa kong channel, yan, kulang na lang ng $9 na lang kulang nun. $9 na lang kulang. Pero dito kasi ako nag-focus muna kay paliparan mo ako, Rotay, doon para na, tapos paliparan kita pag monetize ka na. Paliparan mo yung unisan ko. Kahit $10, $10. Para kahit 10 real. Para pag monetize ka na, ako na magpalipad sa'yo. Pag kailangan mo ng magka $10 dyan sa Rotay mo. Ito, pwede mo rin paliparan to ngayon. Wala pa nagpalipad sa akin dito eh. Kasi kailangan ko rin maka $10 dito bago ako makatanggap ng pin. Dito sa Dugong Bicol. Hanggat di ka nakaka $10, di ka makakatanggap na kasi ng pin. Kailangan may kahit pa paano may magka-revenue ka rito. Kahit $10 muna para padadalan ka ng pin pag may $10 na yung revenue mo rito sa ganito, yung bagong channel ko. Ayan, Rot William. Thank you, Rot William. Thank you sa mga nanonood dyan sa atin. 7 million thumbs up. Ayan, salamat sa 7 million thumbs up. Pamember ka na lang, Rotay, kay Dugong Bicol. Kung gusto mong paliparan ako, pamember. Para magpamember din ako dyan sa Rotay mo pag monetize ka na. Tapos magpalipadan din kita dyan. Itong Dugong Bicol ko, kahit di ko na ito gaanong i-screencast kasi nakuha ko na yung target ko. Kaya naman ako nagsigi-sigi dito sa screencast kasi ngayon nabol ko yung mamonetize ako dito. Ayun. Na-monetize tayo. Within 2 months na-monetize tayo. Two months lang na-monetize ako dito sa Dugong Bicol ko. Kasi unang screencast ko dito, nakakuha ko Rotay ng 207,000 views.
11 hours yun. 207 views nakuha ko doon sa ginawa kong puzzle. Sariling gawa lang yun. Kaya yun ang nagpaganda dito sa channel ko. Nag-viral talaga. Tawag doon, nag-trending ba tawag doon? Ang dami talaga naging views. Yung unang saba ko nung ginawa kong puzzle. Ang laki na nakuha ko. Salamat sa mga supporter natin dyan. Thank you guys. 3 million people in the house. Mega love shoutout. Ayan, 6 million people pa na nakatambay dyan. Thank you, 6 million viewers. Thank you for the support guys. 1 hour and 45 minutes na tayo. Maraming salamat guys sa inyong pagtambay sa aking live. Shoutout sa ating mga followers, subscriber dyan, mga viewers, shoutout. Mega love shoutout. Ito, naghihintay na ng pin ito. Kaya lang, hindi pa tayo mapapadalang kasi hindi pa natin namimit yung $10. Kailangan mamit natin yung $10 para bago tayo padala ng pin ni AdSense dito sa Dugong Bicol. Mega love shoutout everyone. Ilalive ko na lagi itong Dugong Bicol. Hindi ko na ito screencast. Minsan ko lang mag-screencast dito. Doon ko na lang i-focus yung screencast ko sa isang channel ko. Kasi okay naman na to. Monetize na to. Kaya kailangan i-live na natin ng ganito. $5 million people watching. Thank you. Thank you sa mga nakabidyo dyan. Good morning guys. Good afternoon. Good evening sa inyong lahat. Ilaw na pala. May ilaw na pala sa aming kwarto. May kuryente na pala guys. Makapag-charge tayo.
Ayan, malapit na tayo mag 2 hours. 11 minutes na lang, mag 2 hours na tayo guys. Mega love shoutout sa lahat. Ayan, shoutout guys. Mega love shoutout sa inyong lahat. Thank you for supporting to my live. Mega love shoutout sa inyong lahat. Sarap naman yan. Sarap naman yan. Ayan, 8 minutes na lang guys. Mag 2 hours na tayo. Thank you, 2 million watching. Thank you. Ang tinapay ni Brad, oh. Brad, baka naman, tinapay. Tapos naman yung tubig, oh. Inom, eh. Ayan, mega love shoutout. 3 million people in the house.
cellphone sa hindi ko. Kasi, orin ko siya habang ginagawa ko. Tingnan mo nga kung ano ko, ikot-ikotin siya oh. Ikotin. Sa'yo? Tingnan mo. Lahat yata, no? Ganyan yata lahat ang ano. Parang sa iyo ikot din eh. Ayun. Ganyan yata lahat, no? May, ang station, hindi rin parang magandang signal, no? Di ba? Maganda na siguro siya kung di pa maganda ang pagka. Napansin ko kahit nung mobile bilib ako. Kaso nga lang, mahal talaga sa mobile. Meron naman akong nakitang parang router ng mobile Arabic naman ang sulat. Hindi ko maintindihan, hindi ko matransfer ng English. Ngayon, nakita nga ni Consi. Yung asterisk, asterisk 100 yata yun. Ayan, big love shout out. 3 million people in the house. Thank you guys. Grabe yung daya niya. Ano eh. Ayan, malapit na tayo mag 2 hours. Ayan. Isang oras po nga lang ni-live. Saglit lang sa labas daw. Tingnan ko lang. Kasi yun. Hindi, parang mahina rin. Pag kahit mamaya na lang, pag ayaw So, talaga. mamaya na lang siguro sa gabi. Oo. Kung pag internet na talaga. Kasi medyo mabilis. Ito kasi Google siya. Sa Google kasi siya tingnan mo ayaw And thank you guys sa mga nag-support guys sa ating live. Big love shout out. Malapit na tayo mag 2 hours. Salamat. Ate Leng Gray official. Big love shout out Ate Leng. Ate Leng Gray. Thank you Ate Leng Gray for coming. Ayan, thank you guys. Ate Leng, maraming salamat. Ay, hindi pa dikit sa'yo si Unisan, dikitang kita. May dikit ko sa Ate Leng Gray, yung aking main channel. Dikit ko sa'yo si Unisan Pinoy OFW, hindi pa ito dikit sa'yo. Magbakas na lang ako dito, Ate Leng Gray. Magbakas ako dito sa 1 minute mo. 1 year ago na pala to. Dito sa bago. Dito sa 3 days ago. Ate Leng Gray. Ayan, Ate Leng Gray, andito ako sa bahay mo ha. Cover song ba to? Too much love. Ay,
Too much love will kill you. Yan. Ate Ding, watching ako dito sa iyong cover song. Si Onisan Pinay FW, dikit ko sa iyo. Tamsak number 66. Ang galing ka palang kumanta, Ate Ding. Baba mo ba mo, Ate Ding? Pinatin. Watching ako dito. Bakas ako dito, si Onisan Pinay FW, ako yun. Yung main channel ko yun, Ate Ding Gray. Too much love will kill you. Hindi ba yan copyright, Ate Ding? Hindi ba copyright yung kinanta mo? Too much love will kill you. Shout out. Yan, tapos na Ate Ling Gray official, si Ate Ling Gray official. Maraming salamat, Ate Ling Gray. Ate Ling Gray. Too much love will kill you. Ayan guys, mag-enda po tayo. Nakadalawang oras na tayo. Bye bye guys. Salamat sa inyong support. See you tomorrow again. Bye bye na guys. Bye bye. Mag-enda po tayo. Bye bye.
30 million people in the house. Shout out. Thank you, thank you. And na po tayo. Bye bye, bye bye.